Mag ano ka doon din bara, magsarili ka na doon magluto, magtrabaho sa bahay. Ano mo yung mga ano, baka may mga nakaipit-ipit na ahas doon. Baka may nakaipit-ipit na mga ahas doon sa ano, bahay. Yung mga damit, yung higaan mo. Magwalis ka muna doon. Yun. Ayan pa lang sila, sasakay pa lang dyan, oh.
Punuan naman agad lahat yung mga bus. Punuan yung mga bus. Tatayo na naman si abing mo. Oo, ganyan. Oo, ah. Doon sa pinaghintuan natin nung dumating kayo, layo pa, ah. Alam mo kung saan yung GMA dito din, bar? Yung GMA? Ayan, oh. Mamaya. Ayan, oh, timbro. Kapaw. Ayan, oh. Oh, sa gilid lang, oh, yun, oh. Gilid lang ng kalsada. Oo. Layo pa ng lakarin, ah.
lang. Baba ka na, baba. Dito ka.